up mga kamaster? So ito, mag-change oil tayo ng ating CBR. Ayan. So ano nga ba ang bago sa pag-change oil natin na ito mga kamaster? Since na usap-usapin ngayon at trending ngayon ang change oil, sir, may nag-request na i-vlog natin tong CBR natin. Ayan, shoutout sa'yo, andyan sa screen. Shoutout sa'yo tol. Ayan. So ano nga bang kakaiba sa pag-change oil natin na ito mga master? So this time mga kamaster, yung change oil natin ay lalagyan natin siya ng engine treatment. Ayan. So ano nga ba ang advantage ng engine treatment mga kamaster? So mamaya sasabihin ko sa inyo yan. Mag-change oil muna tayo mga kamaster. Yan mga kamaster, alisin na natin itong drain cap. Ayan mga kamaster, so didrain na natin itong old na langis. Alright. So mga kamaster, habang nagdi-drain tayo ng langis, so ano nga ba ang advantage nito mga kamaster? Ito yung ginagamit sa kotse, ito yung sa motor mga kamaster. So same lang sila ng purpose at ang advantage nila. So sabi dito ay restore power and extend engine life, substantial savings on fuel consumptions mga kamaster. So nakakatipid daw to sa gas. Itong pangatlo mga kamaster ay minimize normal engine parts wear and tear. So sa loob ng makina natin mga kamaster, so yung mga moving parts dyan ay na-less yung pag wear and tear nila mga kamaster. So ayun mga kamaster, kung monthly tayo regular na nag-change oil, so kahit 2 buwan pwedeng pwede, dahil na may maintain niya yung langis sa loob. So ayun mga kamaster, so malilis yung pag overheat ng ating makina. So sa disadvantage mga kamaster ay as of na wala naman akong nakikita. Alright, so tapos na tayo mag drain, so lalagay natin yung langis, then babalik na natin tong drain cap ng langis. Alright. So mga kamaster, alugin muna natin to. Shake. Alright. Ayan, sasali na natin to mga kamaster yung ating langis. Oh no! Ayun, nadali, batang bata. Change oil pa more. Ingat ingat, baka kung saan mapunta ang pag-change oil. So ayan, lalagay na natin to mga master. Alright, let's go. Yes sir. Engine treatment. Ayan o, ang tatak siya mga master ay aerogas metal guard engine treatment. Okay, lalagyan na natin to. Alright, yun. Ano kaya mangyayari sa atin ito? Alright.
Okay mga kamaster, takpan na natin. Ayan. So ayan mga kamaster, ready to start na tong CBR natin. So ayan mga kamaster, so kailangan din natin siyang itakbo para mag-circulation lang sa makina natin. Alright, kahit mga 200 meters. Alright, let's go! Master. So yung advantage ng engine treatment natin ay matipid sa gas, kahit matagal ka mag-change oil pwede, pampaalis ng usok sa makina, at saka yung higit sa lahat mga master, pampatagal siya ng engine lifetime natin. So yun, let's go! Bali mga kamaster, yung effective naman na ito mga kamaster ay mapipil nyo kapag ginagamit nyo na yung ating mga mahal na motor. So mararamdaman natin yan kung may pagbabago ba o wala. So ride safe, let's go! Pinakaunang shoutout natin ay si Moto-Chi. Salamat kapatid. Saka sa Honda CBR Carburetor Philippines. Yan. Shoutout sa kay Lawrence Paraan, kay Master David, si Master Jones. Yan, big seller yan mga master. Kay Master Nancy. Yan, kay Master Eden at kay Master Paulo Roger. Isang malupit. Ride safe sa lahat mga kamaster. Let's go!